Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng mahal na Birheng Maria, katawan at kaluluwa. Ialay Our Lady's Assumption into Heaven. Ialay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Father Iris Santana, Daphne Mangulabnan, Almario at Sol Ramirez, JC at Maria Luisa Simbilio, 10 ng kanilang mga kapatid, para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Marian Mendoza, para sa special intentions ni Lucky at Erica David Cruz, Mary Ann Manalili, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chanda, and Beltran, Kikinera Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Special intentions are Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California, Dr. Bel Reyes and Susan Alcazar, BM Ton and Bel Torres, Governor Dennis and Ms. Yoli Pineda, Vice Governor Lily and Mr. Rodolfo Pineda, 10 ng kanilang pamilya. Para po sa special intentions si Telma Macapagal, Jao Kabigting, Charina de la Cruz, Kaysen Kabigting. Para po sa lubusang kagalingan ng mga kapatid nating may sakit, panalangin po natin lalong-lalo na yung mga na-COVID. Para sa kagalingan ni Carl Mendoza, Mercedita Santos, Teresa Santos, Christian Reyes, Loripel Mariano, Fea Mariano, Annalie Encarnacion, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sing Garcia, Vince Diaz. Ipanalangin din po natin ang lahat ng mga medical frontliners na ngayon ay nakikibaka sa mga ospital dahil hapong-hapon na po sila, mga doktor, nurses, medical staff. Ialay din po natin ang misang ito para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ng ating mga minamahal na yumao, Mercedes Librada, Crescencia, Matilde, Tasiana, Renato, Felipe, Aurora, Matilde, Annalie, Matilde, Aurora, Brido, Marieta, Oscar, Reynaldo, George,
Maurino, Eduardo, at ipanalangin din mo natin ang kagalingan ni Al Kapasin. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na biging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala, dahilan ng hindi natin pag-aakyat sa langit, katulad ng mahal na Birheng Maria. Sa mga sandali na kami nanatili, nananalig sa lupa at hindi sa kalangitan, sa iyo, Ama, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na pinabibigat namin ang aming mga sarili dahil sa paghawak namin, pananatili naming paghawak sa lupa, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na hindi kami nagmahal, naging mabuti sa aming kapwa, dahilan ng hindi namin pagpasok sa langit, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang kalinis-linisang mahal na Birheng, ina ng anak mong mahal, ay iyong iniakyat taglay ang kaluluwa at katawan sa kalangitan. Sa pagsasaloob namin ng mga bagay sa kaitaasan, pagindapatan mong kami makasalo sa kaluwalhatian ng Birheng, ina naming mahal, sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaba ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda. Isang babaeng nararamtam ng araw at nakatuntong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit. Isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 3 bahagi ng mga bituing sa langit at hinihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ay tinakdang maghari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa sandakong hinihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig na buhat sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Samantalang sa kanan mo, nakatayo yaong reyna, palamuti ginto, lantay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y ulinigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sa taglang mong kagandahan, ang ari ay paibigin, sa iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak, na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa ginto't ganda. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhay ng mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman, dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung papaanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kanya-kanyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat. Pagkatapos, ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo'y dapat maghari hanggang sa muling malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-huliang kaaway na kanyang pasusukuin ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng bagay ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, nagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ng iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa iyong tiyan. Mapalad ka sapagkat nananalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang Espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang mga abang alipin, at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng mga pangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinapakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Ipinangalat niya ang mga palalo, ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman." Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. May payabak po kaya kayong Insan po, meron po kasi kaming group chat nung mga paring mas matatanda po sa akin. Ako'y napasama po sinama po nila sa kanilang grupo. Nawala yata yun. May sinend po minsan sa amin na may post po minsan sa Facebook na sinend sa amin ng mga matandang yung mga pari na matanda. At sabi po dun sa mismong post sa Facebook, sabi niya, "Pag namatay ka, anong mangyayari sa'yo? Pag namatay ka, ano ang mangyayari sa'yo?" This is the gist of the post itself. When you die, what happens to you? Do you know what happens to you? Alam mo ba ang mangyayari sa'yo pag namatay ka? Iiyakan ka ng pamilya mo, tapos anong gagawin? Kukunin ka
ng punerarya, dadalhin ka sa punerarya, tapos huhubaran ka. Pagkatapos nun, paliliguan ka. Tapos, bibihisan ka, lilinisin ka. They would prepare you for viewing. Lilinisin ka, bibihisan ka, kaya lang yung damit mo hatiin sa likod. Pagkatapos nun, anong gagawin sa'yo? Ibabalik ka kung saan ka ilalagay ka sa ataol. Ibabalik ka kung saan ka ibuburol. Pagkatapos nun, sabi, ay ibuburol ka, pupuntahan ka ng mga kapamilya mo. Titignan ka, nakatingin sila sa'yo. Mga kaibigan mo, pupuntahan ka, nakatingin sila sa'yo. Yung iba ay talagang magka-cancel ng appointment nila para puntahan ka, parangalan ka, makiramay sa pamilya mo. Iiyakan ka. Pagkatapos nun, ililibing ka. Pagkatapos nun, matutunaw ka. Pagkatapos nun, ang sabi niya, yung mga pinakamamahal mo na ari-arian, yung mga ayaw mong ipamigay na damit, alahas, gamit, ay di mo naman madadala. Pag hahati-hatiin ng mga naiwan mo, yung pera, lupa, mga ipon, ay paghahatian, wala kang dadalhin. Sabing ganyan. Totoo nga po, di po ba? May dadalhin po ba tayo? Sabi ko nga nagbibiro, kahit 5 duling, ay wala tayong dadalhin. Kahit 5 duling, kahit ilang milyon pa yung pera mo, kahit 5 duling ay wala kang dadalhin. Tapos, meron nga, sabi ko nga nagbibiro, di po ba tayong Kapampangan, pag may namatay, nilalagyan ng pera yung kamay ng namatay. Sabi ko nga, kung minsan makakita ka 1,500. Sabi ko, nung buhay yung matanda, 20 pesos lang pambili ng tinapay, hindi mabigyan. Ngayong namatay, binibigyan 500, $100. Tapos pag ililibing na yan, pag sasarado na ng punerarya yung ataul at ipapasok na sa nicho, anong sasabihin ng anak nung namatay, yung pamilya? Ay, sandali, yung pera. Pampaswerte yan. Just, ginawang Buddha, pongsoy yung patay. Di po ba? Pero nadalin mo, wala. Iyakan ka, pero sandali lang. Maalala ka ng pamilya mo, iyak sila. Tulad po ako, kung minsan, pag uwi ko po sa amin, ayaw kong tinitingnan yung picture ng nanay ko. Naalala ko yung nanay ko, parang buhay na buhay. Naalala ko, nalulungkot lang ako, sabi ko. Yun nga po, no? Anong dadalhin natin? Wala, iyakan ka, pero sandali lang. Maalala ka nila, ipapadasal ka nila. Ipapamisa. Pagkatapos nun, hindi titigil ang mundo dahil nawala ka. Kasi merong papalit sa'yo. Pwedeng mas magaling ang pumalit sa'yo kung ikaw yung nakaposisyon. Pwedeng mas marunong ang pumalit sa'yo. Pwedeng yung mga anak mo na pumalit sa'yo, papalit sa'yo, ay pwedeng palaguin nila ng mas malaki ang iyong negosyo. Yung mga ginagawa mo, kaalaman mo, pwedeng mas alam nila at mas magaling sila. Anong mangyayari sa'yo? Wala. Kaya nga, hindi dapat manatili sa kalupaan ang iyong mismong mga concerns sa buhay. Hindi pwedeng manatili sa kalupaan, hindi ka pwedeng laging nakahawak sa kalupaan, sa buhay, sa realidad, sa kalupaan. Kaya nga po, anong lagi natin pinagdarasal kapag may namatay? O kaya pag naghihingalo yung namatay, anong ginagawa natin? Anong sinasabi natin doon sa naghihingalo? Kunwari, nanay mo yan, tatay mo yan. Tay, sige na, huwag ka nang mag-alala. Kaya na namin.
bumitaw ka na. Nung pong naging along nanay ko, overnight, di namin tinulugan. Umiiyak kami sa States. Tapos sabi namin, Ma, sige na. Sige na, mo kayo pigaganakan. Ma, sige na. Umuwi ka. Ako, sabi ko, sige na ma, umuwi ka na sa Ama. Umuwi ka na sa Diyos. Sige na ma, umuwi ka na sa langit. Huwag mo kaming intindihin. Ganyan, ganyan. Tapos kinabukasan, lumakas yung nanay ko. Tumaas yung oxygen level. Sabi ng ate ko, yan, yung mga nagpapalayas kay ma, yan, bahala kayo. Sabing ganyan. Tatayo yan, pagagalitan pa kayo. Di po ba yun yung sinasabi natin? Sige, sige na. Sige na. Yung tatay ko nga po, nung comatose ng 30 days, nilalapitan ko, sabi ko, kung may kapatid kami, sige, kami nang bahala. Kung may kapatid kami sa iba, sige, kami nang bahala, wag mo nang alalahanin. Kasi di ba sabi nila, kapag nakahawa, may inaalala pa silang iiwan nila, ay hindi sila makaalis-alis sa lupa. Di po ba? At ganun din ang pinapanalangin natin kapag may namatay, pag namatay na sila. Ang sinasabi natin, ang pinapanalangin natin sa Diyos, pinapanalangin natin, sana magkaroon sila ng kapayapaan, sana bumitaw na sila sa realidad ng lupa. Realidad dito sa mundo. Actually, sabi nga po ni St. Francis, we cannot bring what we have. We can only bring what we gave. Hindi po natin madadala kung ano ang meron tayo. Ang madadala lang natin ay kung ano yung inialay natin, ibinigay natin, ibinahagi natin sa ating kapwa-tao. Ibig sabihin, what we can only bring are the goodness and the love that we shared to others. Wala tayong ibang dadalhin, kundi ang mabuting ginawa natin dito sa mundo. Otherwise, wala na. Paano na yung buhay mo? Yung buhay mo ay wag mo nang alalahanin. Dahil ito ay ikaw ay sumakabilang buhay na. At ang importante ay hindi ang naiwan mo, kundi ang importante ay ang kaluluwa mo. Importante ay hindi ang buhay dito sa mundo. Ang importante ay ang buhay mo sa kalangitan. Mga kapatid, sa araw na ito, ipinagdiriwang po natin ang dakilang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ng mahal na Birheng Maria. According to tradition and to the teachings of the church, siya ay iniakyat sa langit pagkatapos ng kanyang buhay dito sa mundo, pagkatapos ng kanyang mismong misyon dito sa mundo, siya'y inaakyat sa langit, katawan at kaluluwa. Aba mo, hindi pwede yon. Bakit tayo kaluluwa lang, naiwan yung katawan natin? Bakit siya katawan at kaluluwa? Tanong ko sa inyo, kayo ba yung ina ng Diyos? Kayo ba yung ina ng Diyos? Hindi. She was given, according to the teachings of the church, she was given in her dormition, she was given that highest honor of being assumed into heaven, na maiakyat katawan at kaluluwa sa kalangitan. Yun ang pamana o yun ang gantimpala sa mahal na Birheng Maria. Sa lahat ng kanyang pagmimisyon, sa lahat ng pagbibigay niya ng kanyang sarili, siya inaakyat katawan at kaluluwa. Assumption into heaven. Bakit nangyari yon, Among? Ano ba ang nangyari kay Maria? Sino ba si Maria? Ano ba at bakit karapat-dapat siyang iakyat sa langit? One, sabi nga po ng ating ebanghelyo, ano siya? Sabi ni Elizabeth, bukod kang pinagpala
sa babaeng lahat. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Sino pong pinagpala dito sa inyo? Who are blessed here? Wala. Wala. Sino pong na-blessed dito? Who are blessed? Who believe that they are blessed? Oy, Kat Cruz, hindi ka na-blessed. Diyos ko. Oh, sinong blessed here? Oh, na-blessed tayo. Tanong, bukod tangi ba kayo? Hindi. Si Maria lang ang bukod tanging pinagpala. That's why she deserves the heavens. She deserves to be assumed into heaven kasi siya'y bukod tanging pinagpala. Pangalawa, ang sabi ng anghel sa kanya, Hail, full of grace. Siya'y napupuno ng grasya. Siya'y napupuno ng biyaya. Kaya siya iniakyat sa langit. Sa buhay niya, siya'y napupuno ng biyaya. Bakit? Dahil ang Diyos ay sumasa kanya. Siya'y napupuno ng grasya. Siya'y napupuno ng biyaya ng Diyos. Tayo ba? Tayo rin ay punong-puno kung minsan. Punong-puno na tayo ng galit. Ano yung nasa kalooban natin? Kung bubuksan mo ang kalooban ni Maria, mula sa pagtawag sa kanya ng Diyos hanggang sa krus, nung nakabayubay ang kanyang anak sa krus, ano ang nasa saloobin niya? Galit? Paghiganti? Paghihimagsik? Hindi po. Ano ang nasa saloobin niya? It is the Lord. Punong-puno siya ng biyaya ng Diyos. Tayo, kung bubuksan ang puso natin, ano ang nilalaman nito? Oo nga't nagpapakabanal tayo, oo nga't nagsisikap tayo para magpakabanal at magpakabuti, pero nandirito pa rin kung minsan, napupuno pa rin kung minsan ng galit, inggit, imbot, selos. Konting comment ng tao, nagagalit tayo. Konting may maririnig ka, napupuno ng galit ang iyong puso at ang iyong kalooban. Ano ang nasa kalooban ng marami sa atin? Kasakiman, kabigatan. Kahit na ikaw ay mabigat ang kalooban, hindi ka papasok sa langit. Remember, sino ang magmamana sa langit? Ang mga taong may malinis na kalooban at walang ibang pinananaligan kundi ang Diyos. Mary was entitled to assume into heaven dahil nandyan sa kalooban niya, punong-puno siya ng Diyos. Tayo, anong laman ng puso natin? Amen. Pangatlo, ano ang sabi ng Maria? Anong tugon ni Maria? Ang tugon ni Maria ay ang kanyang Magnificat. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit bless the Lord, my Savior. He has come to do and to have mercy on His lowly servant. From this day, all generations will call me blessed. Sinabi niya ang lahat ng ginawa ng Diyos sa Kanya. Sinabi niya at nagpasalamat siya sa lahat ng biyayang pinagkaloob sa Kanya ng Diyos. Sa pagpuspos ng Diyos sa Kanya. It is simply speaking, when Mary said, I have nothing but God. Wala ako anuman kundi ang Diyos. Wala akong ibang pinanghahawakan kundi ang Diyos. That's why she deserved to assume into heaven. Tayo, anong pinanghahawakan natin dito sa mundo? Yaman, posisyon, impluensya, pinag-aralan. Anong pinanghahawakan natin? Pag nagpunta tayo, di po ba, kung minsan mag-a-apply ka ng trabaho, anong inihiling agad? Requirements, diploma, mga pinanghahawakan mo.
Pero tinatanong ka ba nila kung mabuti kang tao? Certificate of good moral character. Pero sigurado ba sila na mabuti kang tao? NBI clearance, police clearance. Pero sigurado ba sila na mabuti kang tao? Pag may nag-apply ng trabaho, tinatanong ba na mabuti kang tao? Si Maria, walang hibang pinanghawakan. Walang kayamanan, walang pera, walang impluensya, walang kapangyarihan. Ang sabi niya, wala akong ibang pinanghawakan kundi ang Diyos. And so, she deserved to assume into heaven. She deserved to assume into heaven because she has nothing but God. My dear friends, mga kapatid, sa pagdiriwang natin ito, ng pag-aakyat sa langit ng mahal na Birheng Maria, katulad niya, tayo'y tinatawagan na walang ibang ariin dito sa mundo kundi ang Diyos. Katulad niya, tayo'y tinatawagan na puspusin ang ating kalooban, hindi ng galit, hindi ng bigat, hindi ng paghiganti, kundi ng Diyos, ng biyaya ng Diyos. Katulad niya, tinatawagan tayo na wala dapat ipagmalaki sa buhay natin, kundi ang Diyos. After all, kapag tayo ay wala na dito sa mundo, wala tayong dadalhin, kundi ang Diyos. Sa pag-akyat natin sa langit, darating ang araw, wala tayong dapat dalhin, kundi ang Diyos. Naway katulad ng mahal na Birheng Maria, tayo rin, hindi man katawan, kundi kaluluwa natin, ay mapasalangit dahil wala tayong ibang dinadala, kundi ang Diyos. Sabi nga ni San Francisco, hindi ang mga kung ano ang meron tayo, kundi kung ano ang ibinigay natin, ipinagkaloob natin, ibinahagi natin. Hindi kung ano ang meron tayo, kundi ang mga mabuting ginawa natin. Sana katulad ni Maria, tayo'y mapuspos ng kanyang biyaya, mapuno ng biyaya ng Diyos. Sana ang laman ng puso natin ay walang iba kundi ang Diyos. Nang sa gayon, tayo ay maging karapat-dapat umakyat din sa langit katulad ng mahal na Birheng Maria. Amen? Amen. Sana darating ang araw, magkita-kita tayo sa langit. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Amen. Mariang iniakyat sa langit, Ipanalangin mo kami. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw ng buhay na maguli, makyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin.
Maihatid nawa ng Santo Papa ng mga obispo, pari at diakono ang pag-asa dulot ng muling pagkabuhay ni Kristo sa daigdig na tigib ng pagkamuhi, digmaan at pagkakawatak-watak. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Pumunta nawa ang ating pinuno at lingkod ng bayan tulad ni Maria sa kabuluhan ng pangangailangan upang makapagbigay tulong sa mga kapatid nating mga nabiktima ng karahasan at nasalanta ng sakuna. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Isabuhay nawa ng lahat ng sumasampalataya ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay at pagsimba sa banal na Eucharistia. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Pagpalain nawa ng Panginoon silang gumagawa ng mga dakilang gawain sa mga may sakit, inaabuso, nagugutom at naghihirap. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Makasapit nawa ang mga yumao naming mahal sa buhay sa kalwalatian ng Diyos sa langit kung saan iniakyat ang Birheng Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating mga kapatid na dumaranas ng paghihirap dahil sa pandemyang ito, sa lahat ng mga nagkasakit dahil sa COVID virus na ito, sa lahat ng nakikipaglaban sa kanilang buhay dahil sa virus na ito, naway tulungan sila ng Ama na makabangon at makabawi at gumaling. Para rin sa mga ating mga medical frontliners na hapong-hapo sa mga ospital, sa mga pagamutan dahil sa dami ng mga kaso ng COVID ngayon. Ipanalangin din natin ang pagbaba ng mga kaso sa iba't ibang lugar nang matigil na ang mga nahawaan nito. Ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, ating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagpapala. At katulad ng mahal na Birheng Maria, kami maging karapat-dapat sa langit na aming tahanan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid nating aling maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito na huway maakyat sa iyo at bilang katugunan sa pagdalangin ng mahal na bireng iniakyat sa langit, ang aming kaloobang nag-aalab sa ningas ng pag-ibig sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaasin niyo yung puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ni kayaming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong iniakyat ang mahal na biren sa langit, ang pasimula't larawan ng laan mong masapit, ng tanging sambayan ng sa iyo'y nananalig, may pag-asa't kasiyahan kaming sa iyo'y papalapit. Di mo pinabayaang dumanas ng pagkagnas ang nagsilang at nagaruga sa iyong bumubuhay na anak, upang siya'y maging di na iba sa aming lahat, upang kami hatian sa kanyang buhay na ganap. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniubot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Magpapalaya
Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Pamalingapin mong isimbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina naming lahat, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na yung pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyo anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo tumawag sa Ama nating nag-akyat sa langit kay Maria at mag-aakyat sa langit sa ating kaluluwa. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya, tungayan ang pagkakasala, pagkalooban ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumain niyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos nag-aakyat sa atin sa langit. Nag-aakyat sa mahal na Birheng Maria sa langit. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo, Amen. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang narito ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitilna ng mga maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami na iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo kami. Santo Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. aming ina at patrona, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayon amin nang napagsaluhan ng banal na pakikinabang, ipagkaloob mong kami maluwalhating makarating sa pagkabuhay, pakundangan sa pagdalangin ng mahal na Birheng Mariang iniakyat sa kalangitan, sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagsiupo muna po sandali. Ang ating pong pagbabasbasa nuestra sa Pinak. Bukas po ay lalagay na po ang imahe ng Mahal na Birheng Maria at ang pagbabasbas po ay nakaschedule sa linggo, August 22, Queenship of Mary. Kaya lang po dahil sa banta po ng COVID at ng health protocols at ng kasalukuyang quarantine status natin o quarantine status natin, lilimitahan po lamang po ang mga bisita na dadalo sa blessing. Sa mga hindi po makadadalo ay pagpaumanin po. Ito po ay sundin na lang natin sa live sa Nuestra Señora de la Merced, Bahay Pari Official. Huli po, sa ngalan ng ating Finance Council at Fiesta Committee 2020, pinamumunuan ni Dr. Alvin Balatbat at ni Sister Felisa David, 10 ng kanilang mga kasama sa Fiesta Committee. Nandito si Kat, nandito si Tita Ami.
Ate Ami, nagpapasalamat po kami at sa ngalan po ng ating Pastoral Council, pamuno ni Ate Cynthia Sagum, nagpapasalamat po kami sa lahat ng inyong mga naitulong at sa lahat ng inyong may tutulong pa at sa lahat ng inyong pag-antabay sa amin sa proyektong ito sa kabila ng pandemya. Tayo nakapagpatayo ng isang may tuturing na dambana para sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Muli po, maraming salamat sa inyo lahat. Palakpakan po natin ang bawat isa. Bukas po kapistahan ni San Roque. Ang mga misa po ay sa mga barangay. Alas 7:30 sa Santo Niño, alas 8:30 sa Bisal sa Pulunggubat at alas 10 sa Bisal San Pablo. Ang misang alas 10 po ay ilalive natin sa Nuestra Señora de la Merced Bahay Pare Official. Yung mga hindi po makapagsimba ay mangyaring sumubaybay po sa ating Facebook page para po makiisa sa banal na misa. Maraming salamat po. Magsitayo po lahat. Panghuli po, kahit na po tayo ay nasa MGCQ or Modified General Community Quarantine, nakikiusap po ang ating gobernador, Dennis Delta Pineda, at ang ating mga LGU, pinamumunuan ni Mayor Rene Maglangke. Nakikiusap po na sana po tayo magdoble ingat dahil po lubhang nakakahawa itong Delta variant. Kung hindi din po kailangan, ay wag na muna pong lumabas ng bahay. Kundi po kailangan talaga. Kunwari, trabaho o may lalakarin talaga, ay wag na muna pong lumabas ng bahay. Iwasan pong lumabas ng bahay, lalong-lalo na pong mga bata, mga nakatatanda. Nakikiusap po ang ating pamahalaan. At ako na po, bilang naging na-COVID na, nakikiusap po ako, lalong-lalo na po sa mga apo ninyo na hindi pa vaccinated, sa mga anak ninyo. Mangyari pong huwag muna silang palabasin ng bahay. Pagsuotin po ng face mask at face shield. Face mask at least sa bahay. Alam naman po natin dati, nababalitaan lang natin sa TV o sa Facebook o sa dyaryo ang mga nagkakaroon ng COVID, namamatay, na ospital, nagagrabe. Ngayon po, kapamilya na natin, kamag-anak, kakilala, kaibigan na ang nababalitaan natin. Kaya po, inihiling po ng ating LGU, kung hindi rin po importanteng ang ating lakad, ay manatili na lang po tayo sa bahay. Iba yung pag-iingat po para sa ating lahat. If it's not essential, no po, if it's not essential, ay manatili na lang po tayo sa bahay. Salamat po. Salve Regina. Nostra salve, ad acclamamus, exulies filii Eve, ad te suspiramus, delentes et lentes, in hoc lacrimarum vale, Tea ego, advocata
Mariang inakyat sa langit, ipanalangin Pangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos ang po ng inyong pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na, humayo kayo at maghangad ng mga bagay na makalangit. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Have a blessed Sunday. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi ninyo maulan. God bless you po. Tulong mo, Birhenia, nalunas ng nasa hirap. Dali-dali mong iligtas, ang sasalay nabibihan. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyah, dinang-dakila, ipanalangin mo kami. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwain ay tinagos ng patalim. Ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inaliyah, dinang-dakila, ipanalangin mo kami.